Kasama mo na naman yung boyfriend mo, ano? Trabaho na ako, kaya hayaan mo na ako sa buhay ko. Mga bata pa kayo, anak. Marga! Marga! Diba, sabi ko sa'yo, ayusin mo yung kwarto? Pwede ba? Ano, magbago ka naman na? Maghahanap ako ng trabaho kung kailan ko gusto. Kakasawa yung ugali mo. Hindi tayo pwedeng mag-usap ng maayos? Napapagod ka na? Iwalay na lang tayo? Ano ba tinutunga mo dyan? Umalis ka na! Marga! Marga! Aalis ka na naman ba? Opo, Tay. Kasama mo na naman yung boyfriend mo, ano? Tay, matanda na ako. Kaya hayaan mo na ako. Isa pa, may trabaho na ako, kaya hayaan mo na ako sa buhay ko. Ang sa akin lang, paalala lang, bilang magulang, kailan mo lang nakilala yung lalaking yan, tapos magsasama na kayo kaagad? Tay, mahal ako ni Brian. Isa pa, mahal na mahal ko din siya. Mga bata pa kayo, anak. Huwag kayong magmadali sa mga bagay na baka pagsisihan nyo. Pwede ba, Tay? Matanda na ako para pagsabihin niyo ng mga ganyan. Bahala ka. Ang sa akin lang, pinagsasabihan kita. Ayaw kong pagsisihan mo to balang araw. Marga! Marga! Nasaan na ba yun? Brian, di ba sabi ko sa'yo ayusin mo yung kwarto? Hindi ko tuloy makita yung hinahanap ko. Oo, mamaya na mahal. Kita mong nanonood pa ako eh. Hinahanap ko kasi yung paborito kong sling bag. Nakita mo ba? Yung kulay pula. Nandyan lang yun mahal. Hanapin mo na lang. Mata kasi yung gamitin mo. Hindi yung bunganga. Puro ka bunganga eh. Nakakarintin, sakit sa tenga. Ang dami kasing nakakalat na gamit mo. Hindi ko tuloy makita yung hinahanap ko. Hindi ko alam kung kwarto pa ba yan o bodega na. Ay nako, huwag kang maingay dyan. Ini-storbo mo ako. Ako pa talaga? Ikaw ang may problema. Matanda ka na, pero kung umasta ka, para ka pa ring bata. Pwede ba? Tumahimik ka na? Wala ka na ginagawa dito sa bahay. Puro ka na lang ganyan. Ito yung kaligayahan ko eh. Wala kang magagawa. Brian, may asawa ka na ngayon. Sana magbago ka naman na. Kung gusto mo maglinis, edi ikaw ang gumawa. Trabaho ng babae yan. Hindi ko trabaho yan. Pero napapagod din ako. Nagtatrabaho pa ako araw-araw. Tapos pag uwi ko, ako pa ang magluluto. Kaya hindi ko na kaya yung maglinis pa ng bahay. Eh kung hindi mo naman pala kaya, edi kumuha tayo ng katulong. Kukuha pa tayo? Eh dadalawa lang naman tayo dito. Eh alangan naman ako ang maglinis dyan. May pinapadala namang allowance si mama, di ba? Tapos may trabaho ka pa. Halos kulang na nga yung budget natin. Tapos tipid pa tayo. At yung padala ng nanay mo, sa'yo lang napupunta. Kulang pa sa'yo. Eh ano bang pakialam mo? Ganito na ako nang makilala mo eh. Bakit hindi ka na lang maghanap ng trabaho? Ayoko nga. Kung magtatrabaho man ako, gusto ko sa malaking kumpanya na. Sayang naman yung natapos ko, no? Kung uutos-utusan lang ako sa papasukan ko. Palibhasa kasi, spoiled ka. Kaya ganyan ka mag-isip. Eh nagbibigay naman ng allowance si mama. Ano, aasa na lang ba tayo sa kanya palagi? Maghahanap ako ng trabaho kung kailan ko gusto. Huwag mo akong pagsasabihan na parang wala akong alam. Lalaki pa rin ako, baka nakakalimutan mo. Naiintindihan mo? Ha? Oo, Brian. Naiintindihan ko. Kakasawa yung ugali mo. Hello po ma. Kamusta po kayo dyan? Heto Brian, nandito ako sa trabaho ngayon. Kayo ni Marga, kumusta na? Ayos naman po ma. Ganun pa din po minsan. Siguro nag-aaway na naman kayo, no? Ganun talaga ang buhay may asawa, anak. Lalo na maaga kayo nagsama. Hindi madali ang buhay may asawa, anak.
Ma naman, pagsasabihan niyo na naman ba ako? Kaya kayo tumawag? Hindi naman anak. Pinapaalalahanan ko lang kayo. Oo na, Ma. Siya nga pala anak. Wala pa ba akong apo? Wala pa naman po, Ma. Baka sakali pag nagkaanak na kayo, hindi na kayo ganyan. Sana nga po, Ma. Siya nga pala anak. Magpapadala ako ng allowance nyo ngayon. Talaga po, Ma? Ayos. Ayoko naman na nahihirapan yung asawa mo. Lalo na may pamilya din siya na tinutulungan. Anak, ayaw mo bang magtrabaho? O kaya kunin kita dito sa abroad? Pag-iisipan ko muna, Ma. Huwag muna ngayon. Lalo na, bata pa ako. Ikaw bahala anak. Lalo na bata ka pa. Ayaw mo bang makuha din yung asawa mo dito? Bahala na po, Ma. Basta dito muna po ako ngayon. Masaya pa ako ngayon dito. Tumatanda na din kasi ako anak. Gusto ko, pag tumanda ako, uuwi din ako dyan sa Pilipinas. Kayo pong bahala, Ma. Kung ano pong gusto nyo. Sige na anak, at marami pa akong trabaho dito. Tatawag na lang ako ulit. Sige po, Ma. Ma. Dagdagan nyo po yung padala nyo, ah. May bibiling po kasi ako, eh. Sige anak, basta ipangako mo na hindi na kayo mag-aaway at aalagaan mo yung asawa mo. Opo, Ma. Sige na anak. Ang hirap talaga pag batang nag-asawa. Anak ng... Brownout ba? Hello, pre. Hello, pare. Brownout ba dyan sa inyo? May abiso ba kung hanggang anong oras? May kuryente naman dito sa amin, pare. Baka sa inyo lang ang wala. O sige, pare. Try kong i-check. Sige, pare. Salamat. Marga? Marga! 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 Sino pa yun? Oh, Brian, ano problema? Naputulan ba tayo ng kuryente? Ha? So naputulan nga tayo. Di ba sinabihan na kita na dumaan ka pagkagaling mo sa trabaho? Sorry, Brian. Nakalimutan ko pala magbayad kahapon. Nagmamadali kasi ako dahil uulan na. Ano ba naman buhay ito? Baka naman nagastos mo yung pambayad kaya hindi ka nakapagbayad. Hindi, Brian. Nakatabi yun. Nakalimutan ko lang talaga. Ano gagawin natin ngayon? Tatanga. Ang init-init tas wala pang kuryente, oh. Eh kung ikaw na sana ang nagbayad. Alam mo na, ang dami-dami kong iniisip. Tapos pagod pa ako sa trabaho. Eh di sana hindi tayo ganito. Eh ginusto mo yan, di ba? Kaya huwag ka nagsasalita sa akin ng ganyan. Oh, ano bang ginagawa mo dyan? Ayusin mo na yung kuryente natin. Huwag ka nang tumunga nga dyan. Sige. Mal, anong niluto mo almusal natin? Ay, oo nga pala, mahal. Nakalimutan ko. Nagkape at saka tinapay lang kasi ako kanina. Ano? Nagugutom na ako. Kakain muna sana ako bago man lang sana ako umalis. Ha? Saan bang lakad mo? Kukunin ko sana yung padala ni Mama ngayon para may allowance tayo. Ganun ba? Sige, pagtitimpla muna kita ng kape saglit. Huwag na. Ha? Hindi na ako nagugutom at wala na rin akong gana. Eh, baka magutom ka sa daan mamaya. Kakain na lang ako sa labas mamaya. Mas masarap pa yung pagkain doon kaysa dito sa bahay.
Ganun ba? Sabay na tayong umalis, mahal. Total, aalis ka naman na, di ba? Huwag na, mahal. Mauna na ako. Dadaanan ko pa kasi si paring Chris. Kasama ko kasi siya. Ganun ba? Sige, mag-iingat ka, mahal. Aray! Ano ba? Lovely? Brian? Uy, long time no see ah! Kamusta ka na? Ayos lang naman. Parang nanibago ako sa'yo eh. Teka, ikaw ba talaga yan? Ang ganda mo yata ngayon. Hindi naman. Ang swerte naman ng asawa mo. Asawa ka dyan. Boyfriend nga wala. Asawa pa kaya? Sus, ikaw pa ba mawawalan? Sus, ayoko na sa mga lalaki. Pinapaiyak lang nila ako palagi. Magiging matandang dalaga na lang ako. Nako, talaga ba? Baka gusto mo kong ayain magkape. Para naman makapagkwentuhan pa tayo. O sige, tara, sagot ko. Si Tita Ruby pala, kamusta? Ayun, nasa abroad pa rin hanggang ngayon. Oo, namimiss ko na siya. Yes. Pare, baka hinahanap ka na ng asawa mo, ha? Kaya mo siya pare, maaga pa. Gusto ko muna mag-relax dito. Siya tayo pare. Pare, mukhang tinatawagan ka na ng asawa mo, oh. Kaya mo siya pare, kahit mamuti yung mata niya kakahintay, wala akong pakialam. Naku, baka outside di ko lang buka na naman yan. Outside di ko lang bu. Mga ginaganyan pare, ako ang batas sa amin, kaya wala siyang magagawa. Ganun ba? Cheers, pare! Yes pare, ano tayo? Eh, Waiter! Sa bakit ba dito? Woo! Nabitin ako dun ah. Oh, Brian. Dito ka na pala. Kanina pa kita hinihintay. Ano ba? Brian, ano ba? Ano ba? Bakit mo ko tinulak? May alak ka? Alam mo namang may allergy ako. Mamaya, sumpungin pa ako ng hika ko. Ang arte mo naman.
ko. Kumusta ka na, anak? Napadalaw ka? May problema ba, anak? Bakit parang namumutla ka, anak? At namamaga ang mata mo? Ay, bakit ganon? Ang alin, anak? Tay, nagkamali po ako. Patawarin niyo po ako. Sama mo na naman yung boyfriend mo, ano? Tay, matanda na ako. Kaya hayaan mo na ako. Isa pa, may trabaho na ako, kaya hayaan mo na ako sa buhay ko. Ang sa akin lang, paalala lang, bilang magulang, kailan mo lang nakilala yung lalaking yan, tapos magsasama na kayo kaagad? Tay, mahal ako ni Brian. Isa pa, mahal na mahal ko din siya. Mga bata pa kayo, anak. Huwag kayong magmadali sa mga bagay na baka pagsisihan nyo. Pwede ba, Tay? Matanda na ako para pagsabihin niyo ng mga ganyan. Bahala ka. Ang sa akin lang, pinagsasabihan kita. Ayaw kong pagsisihan mo to balang araw. Marga! Marga! Sana, nakinig ako sa mga payo niyo noon. Bakit, anak? Nagsisisi ka ba sa buhay na pinasok mo? Hindi ka ba masaya? Kahit anong gawin ko, Tay. Hindi kami magkasundo. Lagi na lang kami may pinagtatalunan. Magbigayan kayo. Pag mainit ang ulo ng isa, huwag mo na lang sabayan. Lilipas din ang hindi nyo pagkakaintindihan. Wala na akong magawa, Tay. Dito na ako sa sitwasyon ng buhay may asawa. Anak, nandito lang ako. Hindi kita pababayaan kung kailangan mo ako. Salamat po, Tay. Pag-usapan yung problema nyo, anak. Baka sakaling magkaintindihan kayo at maayos nyo ang relasyon nyo. Opo, Tay. Nasaan ka na ba, Marga? Nung oras na wala ka pa rin. Dati naman nagpapaalam ka pag malilate ka ng uwi, ah. Naku, tumatawag pala si Brian. Aba, pinatayan pa talaga ako ng telepono. Asa ka na ba, Marga? Anong ginagawa mo? Manda ka sa akin pag-uwi mo. Malubat pa. Di bali. Usapin ko na lang si Brian mamaya. Pauwi naman na ako. Marga. Halika nga dito. Saan ka galing? Galing ako kila tatay. Ba't di ka nagpaalam sa akin? Tapos pinatayan mo pa ako ng cellphone? Nalubat ako. Sasagutin ko na sana kanina. Sinungaling. Kung talagang gusto mo sanang tawagan ako, tatawagan mo ako. Magsisimula ka na naman ba, Brian? Bakit? Wala na ba akong karapatan para malaman ko kung nasaan ka? Ha? Huwag mo naman sanang ipamukha sa akin na para akong tangang nag-aantay sa'yo dito. Huwag naman sana magitid ang utak mo, Brian. Tatay ko yung pinuntahan ko. Anong sabi mo? Ako pa ngayon yung makitid yung utak? Brian,
Napapagod na ako sa pag-aaway natin. Di ba tayo pwedeng mag-usap ng maayos? So, anong gusto mo? Ano? Napapagod ka na? Ha? Gusto mo maghiwalay na lang tayo? Mas mabuti pa nga siguro. Para matahimik na yung bahay na to! O di sige, umalis ka na. Kung yan yung gusto mo. Alis! O ano? Ano ba tinutunga mo dyan? Umalis ka na! Kumusta ka na, Marga? Salamat po, Tita Ruby, sa lahat ng tulong niyo po sa akin. Hindi ka na iba sa akin. At anak na yung turing ko sa'yo. Marga, pwede ba ako makiusap sa'yo? Ano po yan, Tita? Baka pwede mo naman puntahan si Brian. Kumustahin man lang. Ilang araw na kasi akong tumatawag sa kanya, pero hindi niya sinasagot. Nag-aalala na ako. Sige po, Tita. Pupuntahan ko po siya. Salamat, Marga. Brian? Anong nangyari sa'yo? Ginagawa mo dito. Buti mo naman, naalala mo pa ako. Hindi ka naman dating ganito ah. Ano ba pakialam mo?
Di ba iniwan mo na ako? Ayoko nang makita ka dito. Kaya umalis ka na. Alis! Wala akong asawang kagaya mo. Sana magbago ka na, Brian. Sana bumalik na yung dating Brian na kilala ko. Para man lang sa magiging anak natin. Anak? Ang ibig sabihin, magiging tatay na ako? Tay, haluto na po ako. Brian? Tay, ano po? Tay, nandito po ako para humingi po sa inyo ng tawad. Lalo na kay Marga. Ayaw kong makialam sa problema niyong mag-asawa. Pero ayaw ko din na nakikita na sasaktan yung anak ko. Tay, patawarin niyo po ako. Kahit mahirap lang kami, kayamanan kong mga anak ko. Kaya iniingatan ko sila. Kahit ayaw ko siyang mag-asawa ng maaga, pinilit pa rin niya ang gusto niya. Wala kaming magagawang mga magulang niyo para pigilan kayo sa mga gusto niyo. Iisa lang ang inihiling ko. Ang panindigan niyo ang buhay mag-asawa, kahit gaano ito kahirap. Kasalanan ko din, Tay. Dahil nasanay ako sa buhay binata. Na umaasa lang lagi ako sa mga magulang ko. Kahit hindi ko alam na nahihirapan na din pala si Mama. Kaming mga magulang, kahit nahihirapan na kami, binibigay pa rin namin ang kaya namin para sa inyo, mga anak. Sana po, bigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon para po makabawi sa anak niyo. Wala namang problema sa akin, Brian. Alam kong mga bata pa naman kayo at pareho kayong nahihirapan. Andito lang naman kaming mga magulang niyo. Kausapin mo yung asawa mo at humingi ka ng tawad. Sige, maiwan ko muna kayo. Mahal, miss na kita. Sana mapatawad mo na ako. Matagal na kitang pinatawad, Brian. Hindi naman ako galit sa'yo. Patawarin mo kung naging makasarili ako. At hindi kita naalagaan bilang asawa mo. Nasanay kasi ako sa buhay ko noon. Salamat po, Panginoon, at nadinig niyo na yung panalangin ko. Mahal, may ibabalita pala ako sa'yo. Nakapaghanap na ako ng trabaho ko kanina. Magsisimula na ako sa Lunes. Talaga? Mabuti naman kung ganun. Mahal, totoo ba na magiging tatay na ako? Talaga, mahal? Ang saya-saya ko. Kasi magiging tatay na ako. Sana bumalik na yung Brian na kilala ko. Pangako, mahal. Hindi na ako makikipagtalo sa'yo. At aalagaan ko kayo ng anak natin. Lahat gagawin ko para sa inyo. Huwag lang kayo mawala sa akin. Talaga, mahal. Maraming salamat. Umuwi na tayo sa bahay, mahal. Ayaw mo ba, mahal? Sige, mahal. Magpapaalam na ako kay tatay. Salamat.